Morning my dear countrymen, welcome ulit sa aking YouTube channel. Tanghalian na naman mga kailan, kaya tayo na naman po yung magluluto. And syempre, instead of just cooking, gagawin po natin yan ng video para may ma-upload naman po tayo sa ating YouTube channel. Yan yung tinatawag nilang one bird and two eggs. Yan po yung tinatawag nilang two birds in one stone. May ulam ka na, may vlog ka pa mga yan. And syempre, since we are Ilocano, ang i-feature ko pong recipe ngayon is another lutong Ilocano mga kailyan. Ang lulutuin po natin ngayon is Pansit bonbon with sardinas. Ayan. So if you are interested kung paano po siya lutuin, eto po siya mga kailyan. Okay, this is it. This is it, pansit mga kailyan, no? Ito na yung niluto nating pansit bonbon with sardinas. But before that, sign off the cross muna tayo. Sign off, pasasalamat sa nasa taas. Kahit paano itatawid po natin yung pang-araw-araw na buhay natin kahit napakasimple ng mga ulam natin mga kailyan. So just don't forget to pray or kahit sign of the cross lang, okay na yan mga kailyan. Patugtay po yan. Nako. Jai. Oh my gosh. Don't go there. Okay, let's eat my dear countrymen. Na po, makapaling mati agluto ka kailyan. Stand, pinaglalaok pa yun. Maya. Nagkasang kakilian. Pansit bonbon. Tunggaling pa yung lamisahan natin. Tukulan lang natin. Let's continue eating. Mayat. Masarap siya pag may sili mga kailyan. Naimas. Opo. Ito po pala yung naisipan kong gawan ng content ngayon kasi naalala ko nung bata kami. Ito po yung talagang inuulam namin. And up to date, inuulam pa rin po namin. Kumbaga ito naman po yung nakagisnan naming mga recipes. Kaya
Yan po yung pinipicture ko sa inyo mga kailian. And aside from that, wala tayong pera, tuloy yung afford natin, kaya yun yung gawan natin ng video. As simple as that. Makapalingot, gayam timbangan talaga, kakaiyan. So itong pansit bonbon pala mga kailian, ang kagandahan dito, hindi siya madaling ma-overcook. Pansit bonbon mga kailian, no? Inom lang tayo ng coke mga kailian para patig-ab. That's why I love coke. It's always make me tig-ab. Okay, kunin natin yung pagkain natin kasi mamaya papasok ulit tayo sa trabaho natin. Bale, lunch break lang mga kailian. Kaya siningit ko yung pagbablog. Okay? Ganyan po kahirap yung aking kalagayan. Pero no problem with that. Sanay po ako sa hirap. Masarap pong tamasahin yung tagumpay kung talagang alam mong pinaghirapan mo. Kaya pinagpupursigan ko po itong aking vlog mga kailian. Makapalingot di sili kakailian. Kadagatay mo tapo gayang pada ang Ilocano dito. Dandani man pa nagraraupon kakailian. Ito ilinuto tayo tatanga pansit kan sardinas. Ito napintas nga pagpasidayo no paraup kayo. Baling sa pagpameriendayo. Mabalin to pa nga sa pagpasidayo taldawon. Mabalin to pa sa pagpapulutan yun. Kinakatipid kay pa kakailian. Yung kita mo no madubli na ka to pala kung may pagraupan. Just kidding. May masarap. So, sana po pala huwag kayong mainis sa akin kung may mga unnecessary words akong nasasabi minsan sa mga vlog ko. Alam nyo po, it's just a part of being a vlogger. Okay? Kailangan mo magpakita ng sense of humor. Okay? Para po ma-entertain mo yung mga viewers mo. Okay? Vlog lang mga kailan. Walang personalan. Nako. So ayan mga kailan, tapos na naman po tayong kumain. Another Ilocano recipes po yung na-feature natin ngayon. And sana nag-enjoy kayo dito sa ating video ngayon mga kailan. So ako'y magpapaalam na ulit. But before that, please don't forget to subscribe at pindutin nyo na rin po yung notification bell button para lagi po kayong updated sa mga bagong uploads ni Manong Ilocano. So once again, thanks for watching and God bless us all mga kailan.